Yan. Gunggunay. Huli. Hello guys, magandang araw, kumusta? At ngayong araw guys, mamimingwit na naman tayo dun sa dito sa spot na pinuntahan ko nun. Bale, nilatag ko na lang yung isa guys, isa muna pang testing lang. Ayun siya. Andun yung green na Mountain Dew. So andito pa rin yung mga sticks natin. Yan, saka yun andun. Okay guys, kanina ko pa hinagis to. Ewan ko kung may nahuli na. So tignan natin. Kasi kung wala, maghanap ako ng spot dun sa sa kabila. Dun sa may buhanginan. Kung wala pa rin, uwi na tayo. Yun. So eto. Yan. Malaki pa rin kasi tong guys, tong ilog. Yan o. Check na muna natin to. Kung may kumakagat ng pain. Kung wala. Meron. Mukhang meron lang. Medyo mabigat. Meron. Meron guys. Ano to? Silap. Yun, isa. So, huwag ka mahulog. Problema natin nung nakaraan guys, nahuhulog yung mga nakukuha natin. So, ito. Okay, isa. Okay, testing lang to guys. Meron tayong nahuli isa. So, ito yun. Silap. Mga matatakaw pa rin. So, nilagay ko lang siya sa gilid kanina guys, kasi alam kong medyo malabo yung tubig. At ngayon nga may nahuli tayong isang silap. So malamang dyan lang sila sa gilid-gilid talaga. Kaisa na tayo guys. Kaisa na tayo. So meron nga, kahit medyo malabo yung tubig, basta sa gilid lang. Yung iba kasi dito guys, parang hindi ko pwedeng ilagay yung mga pamingwit dito sa kabila. Kasi mahirap yung pesto. Yan. Pero pwede tayong maglagay dito kahit isa lang. Okay, so ilatag na lang natin yung isa guys para dalawa. Gulo eh. Okay, silap ulit guys. Yan. Huli. Hello guys, magandang hapon. Okay, bumalik ako guys kasi umulan kaninang umaga. So nagsama ako ng import si Baldo. Yan. Lahat ng 5 guys, 1, 2, 3, 4, 5. Nilatag na namin yung 5 pamingwit. So kukuha lang kami ng pang session mamaya. Nado. Wala pa. Itlog pa guys, itlog. Itlog na ala. Check natin yung dalawa doon. Mukhang negative. Naka-cornic na naman yung tanpuluts natin guys. Nakakasawa na yung cornic. May paid. Walang gumalaw. Sana hindi mahulog boy. Sana mahuli. Hinahatak ba yo? Masalig ka. Hinahatak ba yo? Oo, hinahatak. Tingnan mo. Hatakin yan. Oo. Yan na. Wow. Oo, nanlaki. Huwag kang mahulog. Tayo nag-iigib sa balon guys. Tingnan yung kamay ko guys. Pakita mo yung ako. Tingnan yung kamay ko.
Yan, para hindi tumama yung isda sa may ano guys. Sa lupa. Ganito yung nakuha ko kaninang umaga guys. Yan. Ay, mas malaki pala yun. Pwede na yan kasi matatakaw yan guys. Marami yung populasyon nila. Yan. Pwede na yan. Okay guys, hinahatak to. Hinahatak ko. Hinahatak. Kando. Malaki to, malaki. Bro. Nakil bro. Video mo dito bro. Ay guys, nakachamba tayo. Ayawan. Sayang ulit. Doon na. Sayang. Igid lang tayo. Anda siya. Guys, meron na naman. Nahuli si Paps. Sana mahuli na. Malaki-laki lang ito ah. Sana hindi na sumablay. Oh! Kita yun guys. Huwag ka maulog. Oh, kung sumabit. Kung sumabit. Oh, diba? Laki. Magkakapatid yan guys. So ito. May dagdag sa ano na naman to guys. Mga ilang tagay na naman to, diba? Oh. Ilang tagay na naman yan. So kunin natin yan. Tanda na yan. Okay guys, si Baldo may nahuli daw ata. San boy? Ayun, silap. Sige. Tingnan yung hirap ng ano niya guys, oh. Iskarto niya. Oh. Yan. Gunggo na. Uli. Yan. Tatlo na kami guys, tatlo na. Medyo malaki-laki na rin. Oo. Ayun natin. Okay, ito. Sarap to guys, silap lalo pagka inihaw. Yung mga medyo malalaki pa nito. Sarap. So, tatlo na. Pwede na. May dalawa pa kaninang umaga. So, pwede nang pag-startan guys. Yan, ito. Oh guys, meron na naman oh. Giant. Giant bro. Laki. Wow. Surprise. Op, itong sumabit. Itong sumabit. Para smooth lang. Smooth. Magkakapatid nga. Huli guys. So, apat na. Bale, ano na to? Kompleto na. May tagi-isa na kami. Hindi, may dagdag na dalawa sa bahay. So, ano na yan? Matadagdagan yan mamaya. Makakaubos na yan ng ano? Lundo. 4 na bote. 4 na isda, 4 na bote guys. So, hagis ulit. Pang last na hagis na to guys. Yun na kami ni Baldo. Check the video. Okay guys. You know, nakahuli guys. Tingnan natin. So, hinihila niya. Ano? Medyo ano to? Baby na naman. Nakaw. Paigid na paingga. Sablay. Pero ka ba minsan? Ito, palpa. Okay guys, sablay yung kanina. Ito si Baldo meron. Pre, meron? Laki. Hingkit na naman guys. Kung kailan pa dilim na oh. Oh, saka naman nakakahuli. Mabit. Buwis buhay talaga guys. Buwis buhay oh. Oh. Huli na naman. Silap ulit. Pwede na yan guys. Oh, nakalima na tayo guys. Sayang yung kanina, lakas ng hatak. Grabe. Niyugyug yung tulos saka ano, yung bote talagang nagsiswing-swing na ganyan oh. Sayang hindi nahuli guys. Sablay.
Okay guys. Pauwi na kami ni Baldo. Ginabi na kami guys. Oh. Yan. Madilim-dilim na. So 4 lang yung nahuli namin. Ay 5 pala. 5. So alam na mamaya. So hanggang dito na lang guys. Sablay. Bawi na naman tayo sa susunod. Panay bawi pero hindi nakakabawi. Pero darating tayo dyan. No, do. Okay guys. Salamat. Ingat.